Marami na sa mga tumanggap ng ayuda mula sa Social Amelioration Program o SAP ang nagsauli ng 6,500 pesos na kanilang natanggap. Sa mga naiulat sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3, mayorya sa mga nagbalik ay 2 beses tumanggap ng ayuda. Merong mga pagkakataon na nauna tayong namigay, pagkatapos pagka-uwi nila, makakatanggap sila ng text galing sa employer nila, nakasali sila doon sa ibibigyan ng grant ng DOLE. So doon sa pagkakataong iyon, ibabalik ngayon nila yung galing sa DSWD. Sa amelioration program sa ilalim ng Bayanihan Act ay isa lamang ang DSWD sa mga kagawaran na magbibigay ng ayuda. May hiwalay na assistance din ng DOLE, SSS at DTI para sa mga informal at formal sector na mga manggagawa at Department of Agriculture naman para sa mga magsasaka. Sabay umanong naglabas ng pondo ang mga ahensya para sa mga target sector beneficiaries, pero sa isang ahensya lamang maaaring tumanggap ang isang pamilya. Kasabay din nito yung pag-identify ng DOLE at ng DA at ng iba pang mga national agencies na mabibigyan ng mga serbisyo nila. So sabay-sabay din yung pamimigay. Mas makabubuti umano kung magkukusang magbalik ng sobrang ayuda dahil hindi rin makalulusot ang tumanggap kapag nagsagawa ng revalidation ang DSWD. So kapag may hawak na tayong listahan, magbibigay ngayon ng listahan si DOLE, magbibigay ng listahan si SSS, magbibigay ng listahan si DA at yung iba pang mga government agencies, tapos i-cross-match natin tong mga to. No, kapag nakita sa system natin na pareho siyang nagkaroon, ayun na, doon natin siya paiimbestigahan. Iimbestigahan ng DSWD kung ang duplication ay sinadya ng lokal at barangay officials o may intensyon ng pandaraya batay sa impormasyon na ibinigay ng benepisyaryo. Kung nakasali ka sa DSWD, kung hindi facilitate yan ng barangay council at ng LGU, malamang meron kang sinabi o sinulat sa SAC form mo na hindi totoo. So falsification of public documents po 'yon. So mas mabuti po na ibalik na natin ito at pagkatapos makahanap na si LGU ng replacement na eligible din para sa ayuda na to. Samantala, maaari magsoli ng labis na ayuda sa Municipal Social Welfare Office. Jana Lumbang Parungaw, CLTV 36 News.